Happy New Year. Mali. Merry Christmas muna. So, ayan. Ngayon, retune ako ng sound system niya kasi may garalgal. So, may konting kailangang fine-tuning. So, sound check tayo. Na-tune ko na siya. So, ito na. We do the same drive, turn up the sounds and let it fill your body. Building up the tension now, through the night. If you're having fun, I can feel your body. You're gonna wish you left, but you're not leaving. You can push your arms around the memory. You're gonna wish you left, but you're not leaving. So, ayun. Well, bumalik siya sa dating ganda ng tunog niya. Ayan. May gulay. Mga almost 2 hours din akong nag-tune ng head unit or yung radio niya. Tapos, pati yung amplifier, syempre. Sabay sinutune. So, okay na siya ulit. Maganda na ulit. Tumunog! Yee! Ay. Ayos na. Ayos na. Pwede na pang New Year, 'di ba? Oo nga pala, no? Kaya pala pinaganda mong tunog eh. Hindi may ewan ko kung sinong magaling gumalaw eh. May gumalaw kaya nag-iba yung tunog. Pero ayan, balik na ulit. May babasagin ng eardrum yan sa ano Sa loob. So ayun. Merry Christmas everybody!